Kain na! Yeah! Yan, Black Hunter version. Okay, kami Black Hunter, kami nung. Alright, fight! 1, 2, 3. Putol ram. Kain na! Yeah! Tikas mo kay Marvin. Tikas mo kay Marvin. Matikas mo kay Marvin. Kaya lang Odi. Ayun, tumirik. Patayin. Aba eh. Sino mahaba, pre? Marvin, bawi ka na lang next time, Marvin. Panalo, gagambler. Oo. Putang. Ganda na yung standing nila mo, Tri. Good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa season 5 ng Spider Tournament. At to, si Kamendo kasama ko ngayon, no? At huwag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo. Tsaka pag-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Good po sa inyong mga ka-hunter. So ngayong araw dito tayo ngayon kala Spider Dock. Mayroon tayong gaganapin na Spider Tournament Season 5 mga ka-hunter. So shoutout sa lahat ng mga kasama sa mga gagambahan. Ayan. Ay Art! Nandiyan ka na pala! Mag-subscribe na pala sa ka-hunter PH.